mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Muli, oras natin sa buong kapuluan is already 11:27 p.m. At kasama nyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama mo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban mo, DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po, magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Purple na lang po. Purple. Purple. Wow, parang Ganda. purple heart, no? Purple, ilan taon na po kayo? 43 po. 43. Opo. Sang lupalop naman po kayo galing? Hong Kong po. Hong Kong. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Purple 43 from Hong Kong. Ano ang top secret mo? Ginoghost ako ngayon ng taong sobrang nagpakilig sa akin. Ginughost ka ngayon ng taong sobrang nagpakilig sa'yo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Kwento mo sa amin, paano nagsimula ang lahat ng to at bakit ka naman ginost nitong taong to? I start ko na lang sa pinakaano talaga. Pinakaumpisa. Kung paano kami nagkakilala. Okay Opo. po. Nakilala ko po siya sa sa isang dating apps. Oh. Actually, po ako. Byuda po ako. Wala po akong asawa. Nagkakilala po kami sa isang dating apps. Tapos po, consistent naman yung tawagan namin, ganyan, gabi-gabi. Tapos, bigla na lang parang too good to be true. Parang ganun ba? Na parang hindi ka panipaniwala yung mga sinasabi niya. Na halos 1 week pa lang kaming magkakilala. Ang dami na niyang mga pinangako sa akin. Ang dami na niyang mga pangarap, mga ganun ba? Wait lang, Purple Totoo ba yan? Wait lang, Purple. Bago natin isa-isahin to mga pangako niya sa iyo at mga sinabi niya sa iyo, pwede mo muna bang i-describe sa amin kung anong itsura nitong taong to na nakita mo sa dating app? Okay naman po yung niya. Okay naman po yung itsura niya. Hindi naman siya masyadong katandaan. Mas matanda lang siya ng konti sa akin. Medyo chubby. Okay naman. Okay naman siya. May kamukha ba siyang artista? Siguro kung maliit-liit lang ng konti ang mukha ni Trillanes. Wow, politiko pala to. Kasi medyo maliit yung mukha niya eh. Pero ganun yung shape ng mukha. Trillanes. Oo. Pogi yun ah. Oo, Pogi lang. Pogi yun. Pogi yun. Pogi. Okay. Okay, so medyo kahawig ni Trillanes. Trillanes. Okay. Opo. Tapos, Ayun po, ang dami niya mga pinangako po sa akin. Sabi niya, pakakasalan niya ako. Sabi ko, one nagulat week? ako. One Sabi week ko, pa lang? Oo, sabi ko, uy, totoo ba to? Totoo ka ba? Sabi ko, totoo ka ba? Sabi ko, kasi ayoko ng lukuhan. Kasi, actually, nanggaling po kasi ako sa isang long time relationship na matagal din akong nag-move on. Apo. Bali, 2 years po ako bago naka-move on. Tapos nakilala ko itong taong to. Tapos, ayun, sabi niya, basta magtiwala ka lang sa akin, sabi niya. So, ayun, sinasakyan ko po yung niya. Pero, hindi pa talaga as in na naniniwala ako sa kanya. Parang kinikilala ko pa talaga siya.
Tapos ayun na, kasi that time kasi nasa ano siya, nasa ibang bansa siya, nasa Europe. Mm. Tapos sabi niya, ah, by, in 2 weeks daw uuwi daw siya ng Pinas, magbabakasyon daw siya, sabing gano'n. Gusto niya akong makita, gusto niya akong pauwiin. Ay sabi ko sa kanya, "Wala akong pera," sabi ko. Kasi ayokong gumastos, ayokong ano na, baka mamaya hindi naman siya totoo, parang gano'n ba. Mhm. Tapos sabi niya, "Eh, kung ako ang mamamasahe sa'yo, uuwi ka ba?" Ay. Sabi ko, "Eh, di magbigay ka ng pamasahe," sabi ko. Eh, di nagbigay nga siya ng pamasahe, pinauwi niya ako, do'n nagkita kami. Ta's nung nagkita kami, mas lalo akong kinilig kasi nung nagsimba kami do'n sa ano, sa Quiapo, do'n mismo sa loob ng simbahan nag-commit siya sa akin. Sabi niya, ah, "Ikaw lang mamahalin ko," sabing gano'n, "Pakakasalan kita, yung pangarap mong kasal ibibigay ko sa'yo yun," sabing gano'n. So ako, parang naniwala talaga ako sa kanya kasi sa loob ng simbahan yun, eh. So nag-commit din ako sa kanya, sabi ko, "Hindi rin kita iiwan," sabing gano'n, gano'n, kung ano-anong mga pinangako ko rin sa kanya na pinaninindigan ko rin naman hanggang sa ngayon pinaninindigan ko rin naman. Mhm. Tapos later on lang kasi, hindi matapos yung pagkikita namin na yun, bumalik na ako rito, tuloy-tuloy pa rin yung communication namin, tapos after 1 month pinabalik niya ulit ako ng Pinas, pinauwi niya ulit ako. Tapos sabi ko, "Bakit ba hanggang ano ba, hanggang kailan ba ang bakasyon mo diyan?" Sabi ko. Sabi niya ano daw, sabi ni magtatagal pa daw siya. Pinabalik niya ulit ako, nagkita ulit kami. So gano'n pa rin, masaya pa rin ako, excited pa rin. Kaya lang biglang, ewan ko lang, may biglang pumasok sa isip, sa utak ko na gusto kong i-check yung phone niya. Pinakita naman niya sa akin, pinakita naman niya sa akin. Tapos nagulat ako nung nakita ko sa Messenger niya, ang dami niya palang ka-chat, ang dami niyang. Siya yung nag-initiate ng conversation talaga. Ang daming babae, tapos nagse-send pa siya ng selfie niya. Mhm. Pero ano naman siya, hindi naman siya bastos na ka-chat kasi. An Parang naano lang ako ba, sabi ko, na-disappoint talaga ako. Sabi ko, "Naniwala ako sa'yo, bakit may ganito?" Sabi ko. Tapos ayun, humingi siya ng tawad sa'kin, nangako naman siya, "I will never make the same mistake," sabi niyang gano'n. So, pinatawad ko siya, binigyan ko siya ng chance. Sabi niya, "Ngayon pinatawad mo ko, wag mo naman, baka naman mamaya uulit-ulitin mo sa akin na yung nagawa niyang kasalanan," gano'n. Sabi ko, "Sige, hindi ko na uulitin 'yan." So, pagbalik ko dito okey pa rin. Kaya lang, siguro mga December napapansin ko na sa kanya na hindi na siya consistent ba. Yung pagiging parang, kasi mahilig siyang mangarap, eh, mahilig siyang mangarap na kasama ako. Nawawala na yun, everytime na magkausap kami, nawawala na yung mga ano, mga lambing niya, mga pangarap niya. Tapos iniintindi ko na lang siya kasi ilang buwan na nga siyang ano, ilang buwan na nga siyang tambay sa Pinas, baka mamaya stress lang siya. Anyway, hindi ko pala hindi ko po pala nabanggit. Siya ano din siya, kaka-break lang din niya dun sa ex niya nung nagkakilala kami, at Mhm. nung time na yun nung time na yun parang nagkaroon daw siya ng anxiety na halos araw-araw siyang umiiyak. Sa tuwing nagkakausap kami umiiyak siya, parang nagra-rant siya sa akin. Tapos ayun, mga bandang December po, napapansin ko po sa kanya na sa tuwing nababanggit yung ex niya, parang yun ang nagpapa-trigger dun sa anxiety niya, na nag-iiba na kaagad yung mood niya, na ibang ano, tapos iiyak na kaagad siya. Sabi ko sa kanya, "Hindi ka pa ba naka-move on?" Sabi ko, "Sana bago ka pumasok sa ano, sa relasyon, sinigurado mo muna na ano, okey ka na." Kasi ako wala akong sabit, eh. Sabi ko, kaka-move on ko lang din dun sa ano, sa ex ko. Ayoko naman na yun bang parang papasok na naman sa maling relasyon, ayoko ng gano'n. Gusto ko kasi tumatanda na ako, sabi ko. Ayoko ng mga ano, ayoko na ng lokohan. Gusto ko yung makakasama ko na ba sa habang buhay. Mhm. Tas sabi niya,
Kung hindi pa ako naka-move on, hindi dapat hindi na kita niligawan, sabing gano'n. Sabi ko, napapansin ko lang kasi parang everytime na mababanggit yung ex mo, ayun na nati-trigger kaagad yung anxiety mo, ganyan. Tapos naapektuhan naman yung imbes na oras natin na mag-uusap tayo, nawawala na kasi mainit na yung mainit na yung ulo mo, ganyan. Tapos tapos nagiging na rin siya, nagiging gaslighter na rin siya na sa tuwing magtatanong ako, kahit mga simpleng bagay lang na like, ah, 'pag nagising ako ng madaling araw tinitingnan ko siya na online, ta's nakita ko siyang online, ta's hindi ko muna siya ime-message, kinabukasan yung sa umaga na, kasi nagiging routine namin na bago ako mag-start ng work, tatawag muna siya sa akin ganyan. Ta's tinanong tinanong ko siya, sabi ko, um, "Gising ka pa pala ng ganitong oras, late na yun, sinong ka-chat mo nun?" Tapos ang sagot niya, "Ba't naman ako magigising ng ganyang oras?" Sabi niya, "Sino naman i-cha-chat ko? Baka ikaw ang may ka-chat." Parang binabaligtad ako ba, sabi ko, "Ikaw nga nakikita nga kitang online, tas magde-deny ka pa." Tapos ayan na, yung galit na kaagad siya na mas mas galit pa siya sa akin ba, parang mas galit siya sa akin. Tas ako naman, tumatahimik na lang kasi ayaw ko ng gulo, ayaw ko ng lumaki pa, maliit lang naman na bagay, ayaw kong Mhm. palakihin. Per- Tapos Purple, matanong lang po, namin. mm, Nagkikita kayo nito, di ba, ni Guy? So, may mga nangyayari sa inyo, tama? opo, Okay. meron po. Tapos, namuhunan siya ng pamasahe sa'yo papunta ng Mm, Pilipinas. Tama ba ako ng opo, pagkakarinig? Pero opo. ikaw ba, wala ka bang nilabas sa kanya? Baka kasi namuhunan itong guy na to para makauwi May ka, yung nabilog ka na niya, hmm, napangakuan ka na niyang papakasalan mo siya, may hiningi na sa yung ibang bagay na hinirit bigla. wala siyang hiningi sa akin, wala siyang hiningi. Pero may may nai-share akong konting money sa nung nagkita kami. Ah, Siyempre okay. yung sa pagkain-kain, mga ganyan. Oo, pero yung Pero hiningiang ka, wala naman. wala siyang hiningi sa'kin. Mm, Mm. ayos. So Purple, gaano kayo katagal nagkaroon ng relasyon neto nung guy na to? Bago lang bago lang po kami, actually ngayong araw na 'to, mansaringan namin, magse-7 months na sana kami. 7 months lang pa lang Oo, Saina. bago pa lang. Tas eto na nga, nitong March, no, December bago magbagong taon nagpahiwatig na siya sa'kin, iba na yung niya, everytime na mag-uusap kami, palagi na kami nagtatalo. Tas 'pag may gusto akong linawin sa kanya magtatanong ako, inuunahan niya ng galit. Sabi ko, "Ba't ka ba nagagalit kaagad?" Sabi ko, "Nagmumukha kang guilty niyan, eh. Ba't di mo ko bigyan ng ng linaw, ng paliwanag para makuha ko naman yung tamang sagot, yung gusto kong marinig na sagot." Tapos tapos minsan para bang nang-aasar na sinasabi na lang niya na, "Ano bang gusto mo marinig? Na oo?" Ganyan. "O sige na, oo na. O ano, masaya ka na?" Parang gumaganon ba na tapos kahit mali niya hindi siya nagso-sorry, ganyan. Tapos sinasabi ko yun sa kanya, sabi ko, hindi mo man lang maamin na mali mo, 'di ka man lang mag-sorry," ganyan. Tapos sasabihin naman niya sa'kin, "Ayun lang pala gusto mo, sige sorry." Gano'n ba, parang hindi siya sincere na Tapos nung December bago mag-New Year, bigla siyang nawala, 1 week siyang nawala. Ta's ang paalam niya sa'kin, do'n daw siya mag-New Year sa bahay daw ng pamangkin niya sa Batangas. Mhm. Tapos inunahan na niya kaagad ako, sabi niya, "Doon walang signal doon ha," sabing gano'n. "Walang signal doon, hirap ang signal doon, baka hindi ako maka-contact sa'yo." Siyempre ako naman nag-iisip naman na, "Gano'n ba kahirap ng ng signal sa Batangas na sabi ko. Tapos nakikita ko naman na paminsan-minsan nag-o-online lang siya para mag-update sa akin ganyan, tapos wala na, Purple, tinatawagan ko siya sa number po. sorry maputol lang kita. Gusto ko lang din malaman, tingin mo bakit biglang nagbago yung timpla ng pagmamahal niya? Ang sinasabi niya sa akin, nagiging nagger daw ako. Sabi ko naman, "Nagger ba yung magtatanong?" Sabi ko sabi ko, nagtatanong ako kasi may gusto akong malaman, tapos ang isasagot niya sa akin,
galit ba, nagagalit kaagad siya na mas malakas pa yung boses niya sa akin na sumisigaw siya. Sabi niya, "Nakakahiya na sa kapitbahay dito, naririnig na yung boses ko." Sabi ko, "Hindi ko naman sinabi sa'yong sumigaw ka." Sabi ko, "Ako nga, mahinahon nga lang ako sa'yo, ikaw yung sumisigaw diyan." Ang binabaligtad niya ako ba, tapos yun, ginagawa niyang dahilan na nagiging nagger na daw ako, nagiging toxic na daw yung relationship namin. Tapos siya pa ang nagsasabi sa'kin na nakakapagod na nga raw. Sabi ko, "Ako mas pagod na rin ako." Sabi ko, Pero "Sa pero totoo lang mas Purple, pagod 'di na ba? rin 'Di ba ako." nangako siya sa na gusto ko niya pakasalan tapos biglang Yun na nga, nag-switch eh. yung ano, Oo, yung mm. pinapakita niya sa Wala, tingin mo ba Kaya nga wala ring bang dahilan na pwedeng maging ganun yung pinapakita niya sa dahil may mali ka rin sigurong naparamdam sa kanya? Tinitignan lang natin, ha. wala, wala, wala talaga akong maalalang may mali ako sa kanya. Kasi sinasabi ko sa kanya kahit sa sarili ko, hangga't maaari iniiwasan ko na makagawa ako ng kasalanan sa kanya. Kahit sa isip ko man lang, hindi ako ano, wala akong balak na magloko o gumawa ng kasalanan sa kanya. Kasi seryoso ako sa kanya, eh. Siya na yung ano ko, eh, na iniisip ko talaga na siya na yung gusto kong makasama, siya na. Sinasabi ko nga sa kanya na kahit hindi na matuloy yung sinasabi mo na pumunta tayo ng Europe, kukunin mo ko, kahit diyan na lang tayo sa Pinas, okey lang sa akin, sabi ko. Sabi ko, kahit wala tayong pera, kahit kahit hindi na mayaman, kahit hindi na kasi yung sinasabi niya sa akin gusto niya dun daw kami magpakasal sa Batanes. Sabi ko, "Kahit hindi na Batanes, kahit kahit simpleng kasal lang," sabi ko, "kahit simpleng kasal lang masaya na ako doon." Sabi ko, "Basta gusto ko lang talaga na magkasama tayo." Yun bang ayoko na ng ano, ayokong tumanda na mag-isa ba, ang gano'n. Tapos ang sinasagot niya palagi sa akin na, mahirap daw kapag walang pera kasi ngayon nga hindi pa siya nakabalik ng Europe, wala siyang trabaho, wala siyang pera, sabing gano'n. Mahirap daw. Sabi ko, "Sige maghihintay lang ako." Sabi ko, "Go signal mo lang naman ang hinihintay ko, eh. Anytime 'pag sinabi mong uwi ka na dito, uuwi na rin ako." Sabi ko. Yun, wala wala talaga akong nagawang mali sa kanya, wala akong nagawang kasalanan. Siguro para sa kanya, makulit ako. Kasi kapag nagtatanong kasi ako na hindi ako kuntento sa sagot, hindi parang ano, tatahimik lang ako pero mauungkat at mauungkat pa rin yan kinabukasan, eh, kasi hindi ako kuntento sa sagot, Kasi yung gano'n. yun yung parang sinasabi ng instinct mo na parang kailangan ko mong kumpirmahin mula sa bibig Oo, niya. opo, Oo. mm, Pero wala pa rin siyang malinaw na sagot dun sa mga tinatanong opo. mo. Oh, yun na nga po. Tapos yun nga, matapos yung 1 week na yun na nawala siya, nagpunta siya ng Batangas. Pagbalik niya, ano na parang iba na Shokoy yung na ano ba, siya, gano'n. nag-iba na siya. Nag-iba na Hindi na siya, siya hindi na hindi siya na siya tao. gano'n ka-ano. Shokoy na nga. Kasi nag-swimming. Hindi, charot lang, with the rot. Okay, so, pagkabalik niya from Batangas, nag-iba na siya ng pakikitungo sa'yo. Mas lalo bang lumamig? Nag-iba na, mas lumamig na lalo tapos, um, yung kasi ako maluwag ako rito, eh, anytime puwede akong tawagan, eh. Tapos nagiging ano kasi namin, parang nakasanayan namin ba na habang may ginagawa ako kausap ko siya, ganyan. Tapos nawala na yung gano'n, yung tatawag siya sa'kin sa umaga, pagkagising, ganyan. Tapos tatawag ulit tanghali na ta's sasabihin na, tanghali na busy ako ngayon may gagawin akong ganito, ganyan. Buksan ko yung sasakyan ganito, ganyan. Okey, ganyan. Ta's pagdating ng tanghali, ng after lunch, tatawag na naman sasabihin na naman matutulog ako, parang gano'n ba. Tapos sa hapon na naman 'pag mag-message ako, "Anong ginagawa mo?" "Ito nakahiga pa kakagising lang." Babangon na rin magluluto ng hapunan, sabing gano'n. Tapos nawala na yung mga ano dati tapos, iniintindi ko kasi kasi nga sabi niya may anxiety nga siya, parang gusto niya maging busy palagi, gustong may gagawin palagi, sabing gano'n. So, iniintindi ko siya sa abot ng aking makakaya, iniintindi ko siya. Tapos nitong March lang nagulat kasi ako, may may biglang nag-comment sa post ko sa Facebook. Mhm, May biglang nag-comment sa akin na yung post ko na yun matagal na, siguro mhm, mga December pa yun. mhm. Ta's may biglang nag-comment na parang babala ba sa akin na,
mag-ingat, wag masyadong magtiwala sa ganyan. Ah, mas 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 mabilis kumalat ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan, parang gano'n. Parang parang nagpapahiwatig ba. Sabi ko ta's tiningnan ko yung profile nung nag-comment na yun, dummy account lang siya, isa lang yung friends niya, gano'n. Mhm. Tapos biglang shinare pa niya yung ano, yung profile picture ko, shinare niya dun sa wall niya. Tapos ayun, yun ang caption niya dun, "Huwag magtitiwala sa taong, kilalanin mo ng mabuti kung sino yung ganyang mga ano Mhm. pa na huwag daw magtiwala masyado." Mhm. Anong Tapos tumatakbo pinakita sa ko sa isip mo kanya, nun? yung ex niya ang nasa isip ko. Tapos pinakita ko sa kanya, ta's Mhm. sabi niya, "Sino ba 'yan?" Sabi ko, "Nag-comment lang kasi bigla." Ta's ang sinabi niya sa'kin, "Bakit ka kasi post ng post sa Facebook?" Sabi ko, "Bakit ganyan ang sinabi mo? Eh, Facebook ko 'yan, eh." Sabi ko, "Facebook ko 'yan, bakit naman hindi ako magpo-post? Bakit parang kasalanan ko pa?" Sabi ko, "Nagsusumbong ako sa'yo kasi may nag-comment na ganito. Gusto ko may sasabihin man lang siya na ano ba." Ta's ang palalabasin pa, mali ko pa kasi nagpo-post ako. Mhm. Tapos 'yun, sinabi ko sa kanya, "Ayan, shinare yung profile ko." Sabi ko, "Shinare yung profile ko tapos may caption na ganito." Sabi niya, "I-block mo na kasi 'yan, ba't mo ba pinapatulan yung mga ganyan, daming Mhm. account pala 'yan, ba't pumapatol ka pa?" Sabing gano'n. Sabi ko, para kasing naintriga ako, parang may gusto siyang sabihin sa akin, parang may gusto siyang ipaalam sa akin, eh. Mhm. Sabi niya sabi niya, ano, "Kung mas naniniwala ka diyan, eh, di magsama kayo." Sabing gano'n sa akin. Sabi ko, "Ba't ganyan ka magsalita?" Hindi ko pala na-mention, nung ano pala, nung nawala pala siya nung isang linggo, nagpunta siya ng Batangas, may biglang nag-chat sa akin na taga taga sa kanila, taga taga sa South Luzon kasi siya, eh, taga sa kanila. Nagsabi na kakilala daw niya itong lalaki na 'to, tapos, ah, sabi niya, "Gaano mo na ba siya kakilala?" Sabi ko, "Kilala ko lang siya according sa mga kuwento niya, pero hindi talaga kasi 2 beses pa lang kami nagkita, eh." Sabi niya, alam mo ba na kaya siya hiniwalayan ng ex niya kasi hindi niya mapakasalan yung ex niya dahil may ano daw siya, may legal daw siya na asawa." Sabing gano'n. Sabi Hmm. ko, "Wala naman siyang nabanggit sa akin." Sabi ko, "Wala siyang nabanggit." Ang nabanggit lang niya sa akin noon, diborsyado siya kasi may naging asawa siya na ibang lahi, tapos nag-divorce na daw sila. Ta's matagal na panahon na yun, 20 years ago pa daw yun. Mhm. Tapos wala naman siyang nababanggit sa akin na may asawa siya sa Pinas. Mhm. Sabi niya, yan kasi ang balita dito sa amin, ang pagkakakilala sa kanya na may legal na asawa siya kaya hindi niya mapakasalan yung ex niya at hindi na nakapag-antay yung ex niya, nag-ano ng ibang lalaki, iniwan siya, Mhm. ayun. Tapos yun nung tinanong ko yan sa kanya sabi ko, "Alam mo bang may nag-chat sa akin na may sinabi tungkol sa'yo?" Sabi niya, "Ano?" Sabi ko, "Ewan ko lang ha kung ano, kung paninira lang ba 'to o totoo ba 'to? Gusto ko sa'yo manggagaling." Sabi ko. Sabi kasi may asawa ka raw dito, may asawa ka raw sa Pinas kaya hindi mo raw mapakasalan yung ex mo. Sabi niya, "Eh, 'di ba may asawa ako? 'Di ba sinabi ko na sa'yo may asawa ako pero yung ibang lahi yun, matagal na kaming divorce nun." Sabi ko, "Pero diyan sa Pinas wala ka bang asawa diyan?" Sabi niya, "Eh, kung may asawa ako dito, 'di dapat kasama ko sila araw-araw, kasama ko." Sabi niya, "Nakikita mo naman mag-isa lang ako dito palagi sa bahay." Sabing gano'n. So, parang parang may doubt na ako ba, maniniwala ba ako o hindi, ganyan. Tapos nung ano na, nung nitong March na nga, nung sinabi ko sa kanya na, "Kung may nililihim ka sa akin gusto kong sabihin mo na." Kasi ako inilatag ko na yung buong pagkatao ko sa'yo, eh. Wala na akong itinira na ano, na lihim na Mhm. kasi kasi ayoko kasi na dumating yung araw na may marinig ka mula sa ibang tao tungkol sa akin. Mhm. Kaya gusto ko ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo lahat-lahat ng baho ko, ng sikreto ko, lahat-lahat, wala na akong lihim.
gusto ko gano'n ka rin sa akin, huwag kang maglihim. Kasi kung kahit na ano man 'yan, kasi sa point ng buhay parang nasa point ako ng buhay ko na kahit ano man 'yan, kahit kahit siguro sabihin mo na totoong may asawa ka at kabit lang ako, siguro tatanggapin ko, sabi ko. Siguro tatanggapin ko kasi nahulog na talaga ako sa kanya, eh. Kahit may mga nakita akong red flag sa kanya, hindi ko iniintindi kasi nga Mhm. naka-focus ako dun sa ano ba na magiging kami, na Mhm. na kami talaga magkakasama. Kasi dun yung pinanghahawakan ko kasi nung nandun kami sa simbahan na nangako siya sa akin. Tapos ang sabi pa niya sa akin, "Alam mo, alam natin na darating wala talagang perpektong relasyon, na darating talaga tayo sa punto na mag-aaway tayo, pero wag nating gawing option ang hiwalayan." Sabi gano'n. "Kahit Hmm. na magsigawan tayo, kahit na magmurahan tayo, basta wag natin gawing option ang hiwalayan." 'Yun ang pinanghahawakan ko. Hmm. Kaya umasa ako sa kanya, naniwala ako sa kanya. Mhm. Tapos nitong ano, bago siya nawala nung ano lang siya nawala, eh, nung nakaraang Sunday, Mhm. 15. Ang paalam niya sa akin, may seminar daw sila sa Batangas na naman na sabi niya, may seminar daw sila sa Batangas tapos Hmm. inunahan na naman niya ako na Mawawalan walang siya ng signal. signal. Walang signal doon, ha, Ah, kasi alam mo yung kumpanya na 'yan bina-block mm. nila yung signal para sa Grabe 'no? Mhm. confidentiality ng ano, sabing Ang gano'n. lalim talaga siguro ng dina-dive niya sa Batangas 'no? Saan ba 'yun? Tapos Oh. tapos eh, di nag-ano ako, nagtaka ako kasi umalis siya ng ano, ng 6:00, sabi niya hindi na siya magdadala ng sasakyan kasi daw ano, mahal ang gasolina, Mhm. sasabay na lang daw siya sa service, gano'n. Mhm. Okey, sabi gano'n. So, mga 7:00 daw ang call time nila, okey. Tapos habang habang nasa biyahe siya, imposible namang hindi niya hawak ang cellphone. Nagme-message ako sa kanya, "Kumusta na, nasa biyahe ka na ba?" Wala siyang ano, hindi siya nag-o-online sa lahat Mhm. ng ano niya, sa lahat ng apps niya, hindi siya Mhm. Mhm. nag-o-online. So, pinabayaan ko lang. Tapos nung mga bandang, mga 10:30 gano'n, tinanong ko siya, "O ano ng balita, kumusta na diyan, karating ka na ba?" Sabi niya, "Oo, kakarating lang papasok na," sabing gano'n. Hindi, pinabayaan ko na. Kinabukasan iniisip ko, naniwala ako dun sa sinabi niya na walang signal, eh. Iniisip ko, siguro walang signal ito. Sinubukan kong mag-message, delivered. Ibig sabihin meron, hindi lang niya sini-seen. Ay, alam mo yung Hmm, kabisado yung mga gano'n. 'Pag sent walang signal, 'pag oo. delivered may signal, Tapos nakapasok. Hmm. isa pa, tinatawagan ko yung number niya kasi kung sakali mang walang signal pati number hindi Ay, oo, natatawagan, 'di yun. ba, The kung walang number you signal. dialed is not yet in service. Oh, Ah, yes, oo, gano'n po. cannot be Kaya lang reached. nagre-ring, yung dalawang number niya nagre-ring, yung dalawang account niya ng Messenger delivered. Ring ng ring, tapos walang sagot, walang reply hanggang ngayon wala na talaga. Tapos nung minsan nag-online siya nung 17 nung Martes, seen lang niya wala man Mhm. lang kahit na anong message. Tapos, Hmm. ganito bago siya umalis nung Sunday, nagkausap pa kami ng Sabado kasi nga ano na parang natutoxican na rin ako ba tapos everytime kasi na na nag-aaway kami, parang napapaisip ako ba na parang hindi ito ang taong pinapangarap ko na ano, na Mhm. makasama na parang kung magalit siya parang kung galit ako mas galit pa siya sa akin. Mhm. Na parang wala akong ano, wala na akong peace of mind dito. Mhm. Pero Mhm. ayokong bumitaw ba, gusto Mhm. ko pa rin siyang ilaban. Kaya Dahil? mahal ko na siya, sabi ko, mahal ko na siya. Mhm. Tapos nung Sabado nung Sabado kinausap ko siya, sabi ko, hindi ko pa alam yun na may plano silang mag-seminar. Kinausap ko siya, sabi ko, "May sasabihin sana ako pero wag ka munang magalit, ha," sabi ko, "Wag ka munang magsalita." Kasi ang ugali kasi niya kapag nag-start na akong magsalita na pakiramdam niyang, ah, ma ma matatamaan siya, magagalit na 'yan tapos uunahan na niya ako ng ano, mas marami na siyang salita kaysa sa akin. So sabi ko, "Pakinggan mo muna ako, 'wag ka muna magsalita, ha." Sabi ko sa kanya, sabi ko, "Alam mong mahal na mahal kita. Alam mo na umasa ako na magkakasama tayo na na ikaw na talaga yung makakasama ko habang buhay. Ayokong makipaghiwalay sa'yo, ayokong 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 bitawan ka." Sabi ko.
Kaya lang, parang natutoxican na ako. Gusto ko lang sana nung parang space muna ba, pero ayoko makipaghiwalay. Sabi ko sa kanya, "Ayaw kitang hiwalayan. Gusto kong bigyan muna natin ng space ang isa't isa. Para ba ano, parang ma-refresh yung utak," sabing gano'n. Tapos sabi niya, "Ayoko rin makipaghiwalay sa'yo, hindi ako nakikipaghiwalay sa'yo, pero gusto ko rin ayusin ko muna ang buhay ko," sabi niya. "Ayusin ko muna ang buhay ko kasi alam mo, failure akong pagkatao," sabi niya. "Failure ako, jobless ako." Sabi niya, ah, sa lahat daw ng aspeto ng ano, unstable daw siya sa financial, sa emotional, sa physical kasi sabi nga niya ang dami na niyang nararamdaman, sabi niyang gano'n. Unstable daw siya, sabi niya overwhelmed na daw siya, gusto daw niya mag-detach muna sa lahat-lahat, sabing gano'n. Tapos sabi ko sabi niya, Hindi ako nakikipaghiwalay sa'yo, mahal na mahal kita," sabing gano'n. So, umasa pa rin ako na siguro gusto lang niya ng ano, maglaylo muna ng ilang araw, ganyan. Pero kahit after nung mag-usap kami, may mga update-update pa rin siya na mga pailan-ilang message pa rin siya sa akin, gano'n. Mhm. Kahit Hanggang sa sa gabi, sumapit na nga itong Saturday ta's 'di na siya nagparamdam, tama ba? Or sumapit na 'tong Sunday po siya umalis, Sunday. Tapos so hindi na siya hanggang nagparamdam hanggang hanggang ngayon na ngayon? hindi na po siya nagpaparamdam. Tapos tinitingnan ko yung mga apps niya, WhatsApp niya, yung Imo niya, yung Viber niya. Yung Viber, last online niya, kanina lang yata nag-online siya kanina. Yung WhatsApp niya online naman siya. Tinatawagan ko nagre-ring naman. Mhm, Sabi mhm, ko tapos nagme-message ako sabi ko, "Gusto ko lang makipalita kung kumusta ka na diyan." mhm, Wala talaga, sabi ko, "Nami-miss na kita, hindi ako nakakatulog sa mhm, gabi." Wala talaga. Tapos nung mhm, ano, sinin lang niya. Tapos sabi ko, "Ano ba para na akong tanga nito na ano, Sabi ko, "Sabihin mo na lang, diretsahin mo na lang ako kung anong gusto mo kasi parang hindi ko kaya na ilang araw na." mhm, 'Yun, hanggang ngayon nakikita ko siya kaninang online, tinawagan ko siya, nag-ring naman pero hindi talaga niya sinasagot. mhm, mhm. Kaya A ang a nasa isip ko, ano ano yung gusto mong mangyari ngayon, Purple? siguro ano, validation lang, gusto ko lang na ano na, kailangan ko pa ba siyang ano, antayin pa ba talaga siya? O kasi naghahalo yung nasa isip ko, eh. Kasi pumasok na yung sa isip ko yung sinasabi nung nag-chat sa akin na may tunay siyang asawa. Iniisip Mhm, ko baka nandoon siya sa tunay niyang asawa, mm, even na hindi pa naman niya kinonfirm talaga sa akin na totoo yun. Pero kasi narinig ko sa ano, pumasok sa isip ko, parang nag-overthink na ako ba, na siguro hmm, may totoong asawa ito na nandoon siya sa asawa niya. Siguro naka-silent yung phone niya kaya hindi niya naririnig yung tawag ko mm, yung mga nasa isip ko. O kaya naman baka umuwi siya sa probinsya nila na nakipagbalikan siya dun sa ex niya kasi may anak sila dun sa ex niya, eh. mm, Tapos o kaya gusto lang niya umattend dun sa ano, sa hmm, moving up ng anak niya kasi kinder pa yung anak niya. Eh, lang mhm, wala talaga, puro ano lang ba, puro nasa isip ko lang, mm. hindi So parang gusto mong hindi masagot yung mga tanong dun sa isip mo? Gusto mo nang magkaroon ng oh, klarong sagot dun sa mga naiisip mm. mo? Okey. Mhm. Kasi Paano mga kung ayaw na niya talagang makipag-usap sa'yo at, Tama. tinatawagan mo, lahat ginagawa mo, 'di ba, para lang makausap siya, Yes. masubukang makausap siya, makapag-reach out sa kanya, lahat na, tinry mo sa apps, 'di ba? Tama. Tapos mm. nagme-message ka, tumatawag ka, hindi niya sinasagot. Paano kung ayaw na talaga niya na makipag-usap pa sa'yo? Anong gagawin mo? Siguro gusto ko lang ng closure talaga. Kasi sa ngayon kasi, andudun pa ako sa ano, eh, yung parang pina-process ko na yung sarili ko na tanggapin kung sakali mang hindi talaga magiging kami. Ang gusto ko Mhm. lang yung magiging tapat lang siya ba, yung maging Mm, honest lang siya. Kasi pakiramdam ko kasi parang unfair sa akin ba na totoo naman mhm, lahat ng pinakita ko sa kanya, yung Yes. pinaramdam ko sa mhm, kanya, Mhm. totoo naman. mm, Ma'am Tapos siya Purple, ang dami niyang lihim. Ma'am Po, Purple, valid yung nararamdaman mo ngayon, yung sinasabi mo ngayon mm, na gusto mo ng confirmation, 'di ba? Gusto mm, mong malaman na talaga mm, bang yung mga haka-haka mo ay totoo, yung mm, mga naiisip mo ay totoo. Pero kasi Ma'am Purple, ang hirap patunayan
at ang hirap na may isang tao o yung katulad nung taong nang go sa'yo ay umamin na totoo nga yung mga ano mo. Kasi kung yung panahon nga na nakilala mo siya nung una, hindi niya na sinabi, how much more ngayon na booking na siya, aaminin niya pa rin ba? Hindi na. Ang taong cheater, manloloko, hindi yan kailanman aamin ng kanyang pagkakamali kahit huling-huli mo niya. And in an ideal world, ang gusto talaga nating mangyari, ma-verbalize sa atin ng taong nang-ghost sa atin, yung tunay na dahilan kung bakit bigla na lang siyang nawala. Yes. Yun yung gusto nating mangyari in an ideal world. But it's the reality na minsan talaga ang sagot sa mga tanong mo ay doon, naroroon na mismo sa harap mo at yun na yung pang-iiwan niya sa'yo, ang hindi niya pagpaparamdam sa'yo. Yes. That is already the answer that you need. At yun lang yung kailangan talagang tanggapin ng tao. Pero ang sakit din kasi, partner, and valid nga, katulad nga na sinabi natin, na valid yung reason and nararamdaman ni Purple ngayon dahil nga, naman. ang hirap maiwanan ng may question mark. Totoo naman. Mas okay na yung Opo, nag-away tsaka- kayo at nahuli mong nang bababae talaga eh. Oo. Kesa naman yung bigla na lang nawala. Oo, kasi mali mo ba kung talagang naiwan lang siya sa Batangas, di na siya nakaahon dun sa dagat, 'di ba? Mali mo talagang tuluyan na siya naging syokoy. Nalaglag na doon sa Taal, gano'n. Oo, kaya nandun na sa Taal, 'di ba? Sumama pala dun sa mga Sana nga po diniretso na lang niya na, na gusto na niyang makipaghiwalay. Parang ganun ba? Para ako naman. may number ka. May number ka ba? Tawagan kaya natin. Chat mo dito sa amin. Chat mo Tawagan dito. natin. Try natin tawagan. Liz. Huwag na, nakakahiya. Wag Hindi na. kasi kung baka mamaya kung hindi ikaw yung sasagutin niya mula sa number mo yung tawag, mali mo sa amin sagutin niya. Tapos makapag-usap kayo ngayon dito on air. Kung gusto mo lang naman, walang palitan. Huwag na, baka mas lalong iiwan ako. So nandun ka sa part na natatakot ka na tuluyan ka na talagang maiwan itong taong to. Oo. Pero hindi ka ba Totoo natatakot, lang. Purple, Oo. na patuloy kang lolokohin ng tao na to? Nandoon din ako sa ano eh. Kasi bago nga siya umalis, nasa ano na ako yung isip ko kasi parang toxic na hindi na pwede na palaging ganito. Kaya lang lagi pa rin akong nakakapit pa rin ako dun sa yung sa pangako niya sa akin ba. Na huwag lang bibitaw, palagi kong ganon. pinangahawakan. Na huwag bibitaw Opo. kahit mahirapan kayo. Tapos lagi niya sinasabi sa akin, basta magtiwala ka lang. Mhm. Kaya lang iba naman yung mga pinapakita niya ngayon na parang ganun malabo nang magtiwala. Mahirap na magtiwala. Kasi hindi Ang gusto ko consistent lang- yung hindi consistent yung action niya doon sa mga sinasabi niya. Yes. Tama ba? Yun nga po. Opo. Ako para sa akin, Purple, bilang isang lalaki. Kung alam mo naman na marami ng red flag na senyales na dapat nang iwanan itong lalaki na to, I think worth it itong bitawan na rin eh. Kesa naman na, oo nga, na paglaban mo nga o pinanghawakan mo nga yung pangako ninyo sa isa't isa na kahit anong mangyari, walang iwanan, paniwalaan, pero nandun ba yung kapayapaan? 'Di ba? Yun ang lagi natin titignan eh. Hindi tayo pwedeng magpakumpiyansa or bumasi lang doon sa sinasabi ng isang tao na tiwala ka lang, mahal kita, hindi kita iiwan. Ikaw lang. Oo, nasabi niya yun. Pero ang tanong, kaya niya bang panindigan yun? At may kapayapaan ka ba kung pangahawakan mo yun? Ma'am, kung may kapayapaan ka, sige, go. Kung mapapatunayan mo sa amin ngayon ni DJ Rocky na may kapayapaan ka kapag pinili mo na panghawakan yung tiwala na salita niya, na kumapit ka dun sa kanya, sige ma'am, hindi na kami magsasabi sa iyo na tigil mo na to. Pero ma'am, kung wala, ma'am, alam mo na siguro ang tamang sagot. Yun nga po eh. Sabi nga, words are cheap. Actions prove why words mean nothing. Tama. Galing. Kaya lang ang hirap po ang hirap sa pakiramdam yung naiwan ka sa ere talaga na Opo. Dapat You understand. naging prangka na lang siya eh. Naging prangka na lang sana siya na
Kahit sabihin man lang niya na hindi, tingin ko hindi na magwo-work 'tong relasyon Mhm. natin, Mhm. Mhm. tigil na natin 'to. Gano'n Mhm. na lang sana kahit hindi na niya Mm. aminin na may asawa siya o ano, Mm. basta yung Mm. closure lang ba. Opo, eh. Pero talaga ma'am, may mga tao kasi talaga hindi kaya mag-verbalize na tapusin na natin 'to. Yes. May mga tao talagang bigla ka na lang iiwan ng hindi man lang magsasabi ng tunay na dahilan o hindi na lang magpapaalam at hindi na lang magpaparamdam. Tama. Kailangan nating tanggapin talaga na hindi natin kontrolado yung mga taong yun. Tama. Pero ang kaya nating kontrolin ay yung sarili nating pagresponde doon sa ganong klaseng aksyon na iginawad sa atin o ginawa sa atin. Hmm. Gusto mo ba retohan ka namin? May nagsasabi dito sa TikTok na reto na lang daw namin ikaw sa iba. Charot! Sa tsuhin niya daw. May darot. Sa mga driver natin ngayon na nakatutok on air na single, pakilala ka namin. 43 from Hong Kong, Purple. Sino kamukha mong artista, ma'am? Wala, Ma'am Purple. nakakahiya naman. Ma'am Purple. Nakakahiya naman. Ma'am Hindi, Purple. parang wala naman po. Ma'am Purple ba o mamink-mink? Sagutin mo. Dude, pag purple, pag Bugbog. bugbog yun eh. Ang kulit mo talaga, DJ Titangelo. Mamink-mink o brown na lang. Tsokolate o mamink-mink. Ma'am Purple. Yes po, DJ. Alam mo kasi, ayaw ka namin maging sad. Ayaw namin na meron tayong kababayan na nasa ibang bansa na nalulungkot at naguguluhan sa kanyang desisyon. Ma'am, tumawag ka sa amin and alam ko na tiwala ka dito sa programa, tiwala ka kay DJ Rocky, tiwala ka sa amin. Ma'am, sa pagkakataon ba na ito, sa 7 buwan ninyong nagsama ng guy na ito, alam ko na ang daming kada araw may mga natutuklasan ka, may mga naiisip ka. At sabihin na natin 70-30, 30% na gusto mo pa ring 30% na gusto mo na bumitaw, 70% na gusto mo pa ring panghawakan. 90 lang, dude. 90 gusto Ang niya taas. pang panghawakan. Oo. Sabihin na natin 10% ang porsyento ng iyong pagmamahal sa kanya at yung pagbitaw mo. Pero ma'am, siguro it's about time na palayain mo na yung taong alam mo naman na hindi na rin nakakabuti sa katulad mo. Ma'am, siguro kung bibitawan mo yan at maging bukas ka sa mga taong pwedeng pumasok sa buhay mo na mas deserving Mhm. at deserve mo din naman, 'di ba, ng mahalin ng tama. Kahit sabihin mong may edad na tayo, may anak na tayo, deserve pa rin natin mahalin ng tama eh. So yung tingin mo ba, deserve mo itong nararamdaman mo ngayon, ma'am? Deserve mo ba na Hindi. nandito ka sa Hindi. relasyon na Hindi. ito? Di ba? So simple, ma'am. Ibig sabihin kung hindi mo deserve itong bagay na to, bakit ka mananatili sa ganitong sistema ng buhay mo? Kung meron ka namang choice na bitawan. Ma'am, alam mo, mahirap tuklasin yung mga bagay na ayaw pang magpatuklas. Mhm. Darating ang panahon na malalaman mo din yung mga sagot dyan sa mga tanong mo. Pero, wag mo nang hintayin na malaman yan na pati yung sarili mo kakahintay o kakatuklas ng mga bagay na yan, nakakalimutan mo na palang bigyan ng importansya yung sarili mo. Salamat po, DJ Titangelo. Sa pagkakataong Alam- ito ba, ma'am, Alam niyo may po, mensahe ka sa ba sa totoo kanya? lang po, sa nangyayari sa amin ngayon, Mhm. hindi po ako ganun kalungkot. Nasaktan man ako pero hindi siya ganun kasakit. Kasi parang expected ko na kasi na kasi yun sa mga araw nga Mhm. na nagiging toxic na kami, Mhm. parang expected ko na mangyayari 'to. Kaya lang ang mas nangingibabaw sa akin ngayon parang galit na
naiwan ako sa ere ba, galit na Mm. ang daming tanong na hindi niya Nasagot. nasagot. Okay. Mm. Ma'am Purple, ganito na lang, no? Bibigyan ka na lang namin ng pagkakataon na makapag-release, no, ng galit na nararamdaman mo through messaging etong taong to na nang-ghost sa iyo. Sa 7 buwan na nagkaroon kayo ng relasyon, nang bigla ka na lang niyang iniwan, baka meron kang mensaheng gustong ipahatid sa kanya na baka sakali lang na mapakinggan niya ito sa radyo. Bibigyan ka namin ng pagkakataon. Go ahead, ma'am. Bigay ka ng message sa kanya. Sige po. Babe, alam ko naman umpisa pa lang niloloko mo na ako eh. Nararamdaman ko na yun eh. Pero lahat ng mga nakikita kong red flag sa'yo, hindi ko iniintindi yun. Nagbubulag-bulagan ako kasi kumapit ako dun sa pangarap natin. Yun, yung mga panggagaslight mo sa akin, yung mga pagmamanipula mo sa akin, binabaligtad mo ko palagi. Hindi ko na hindi ko na pinapansin yun eh. Kasi mas nangingibabaw sa akin yung pagmamahal ko sa'yo, iniintindi kita. Kung hangga't kaya ko nga na unatin yung i-stretch yung utak ko para lang maunawaan ka. Yun eh, ginawa ko na eh. Kaya lang, sa ginagawa mo kasi ngayon, para bang nakakaloko ka sa akin ba, na iniwan mo na lang ako sa ere. Magsabi ka na sana ng prangkahin mo na lang sana ako. Hindi naman tayo mga bata na, maiintindihan ko naman kahit sabihin mo sa akin na talagang may asawa ka or bumalik ka doon sa ex mo. Maintindihan ko naman yun. Hangga't abang bago pa lang tayo, maunawaan ko naman yun. Ayoko lang kasi na parang pinagmumukha akong tanga. Anyways, kahit ganito man nangyari sa atin ngayon, sana maging masaya ka. At sana din maging masaya na rin ako. Ayun. Ingat ka na lang. Hindi naman mawawala ang pagmamahal ko sa iyo eh. Ingat ka na lang palagi diyan. Yun lang po, DJ. Ganda ng sinabi niya, no? Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Pero sana may kadugtong eh. Ano? Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa'yo, pero matututunan ko din na mahalin ang sarili ko. At matututunan ko din na palayain yung katulad mo. Wow. Sana ganun, Purple, no? Darating din Sana si nga Purple dyan. Sana dumating yung Yes. panahon na Darating din siya dyan. Naniniwala ako. Alam mo, mabait na tao tong si Purple. Alam mo, dama ko na talagang tapat at totoo siya magmahal eh. Mm-mm. At kapag nagmamahal siya, talagang binibigay niya lahat. Although nandun yung mga issues niya sa nakaraan, nandun yung trust issues, nandun yung parang takot, 'di ba, na baka mabigo siya ulit sa pagmamahal. Pero binigay niya eh. Binigay niya yung tiwala niya, binigay niya yung pagmamahal niya dito sa taong to. And it's really, really difficult to go on with your life na alam mong naiwan ka sa ere. Yes. Na para bang gusto mong humingi ng eroplano tapos magpasundo dun sa ere kasi naiwan ka dun eh. At ang Agree. hirap na gabi-gabi, iniisip mo pa rin kung saan ka nagkulang at saan ka nagkamali. Na kahit sabihin mo na hindi naman ako pangit. Alam ko na binigay ko naman yung best ko. Na wala naman ako nagawang mali. Pero aabot ka pa rin sa punto na may ginawa ba akong mali? Kumbaga questionin mo hindi yung tao yung sarili mo. So dama ka namin, Purple. Ang hangad namin ngayon complete healing para sa'yo. Kontakin ka Salamat man, po. hindi ka niya makontak. Sana maghilom ka. Mhm. sana po. Mhm. Pero alam niyo po, nag-expect pa rin ako na tawagan niya ako. Ay, pwede naman. Wala namang kaso. Nag-expect pa rin ako. Kaya lang parang sinasabi ko na sa sarili ko na parang gusto ko lang talaga ng closure ba. Gusto ko lang talaga makausap siya. Tapos wala na. Mhm. Ayoko na ipagpatuloy din. Ay, may caller Gusto ko tayo lang ngayon. Hello? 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 Uy, ikaw ba itong ex ni Ay, ikaw ba yung nang-ghost dito sa caller natin? Hello, babe.
Uy, ma'am, ba't ka kinikilig? Porket narinig mo lang yung boses. Kaya nga, kinilig. Sir. Baka pwedeng paulit yung sinabi mo sa kanya, sir. Hello, babe. Ay. Oh, sagot ka, ma'am. Alam mo ba kung ba't hindi ako makapag-chat sa'yo? Nasa Batangas ako. Totoo naman talaga mahina yung signal doon. Kaso, kumunik ako sa wifi. Kaso, iba yung pinangsundot ko eh. Hindi ko na natanggal. Nabaon na. Sana mapatawad mo ako, babe. Sir, mahal mo pa rin ba? Mahal mo pa rin, sir. Pinapalaya na kita. Oh, Diyos ko. Iba talaga yung expectation ni Miss Purple. Anyway, Purple, maraming salamat sa pagtawag mo sa amin at sana kahit Thank you papaano po. napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Opo. Thank you po. Ingat! Mahigpit na yakap. God bless, Purple. Salamat po. God Naway, bless din po sa inyo. tama na maging desisyon mo, Purple, ha? Tawag ka lang sa amin. Oo. Okay po. Thank you po. Thank you. Dude, naiwan ka na ba sa ere? Oo naman. Masakit. Pero wait, nang iwan ka na ba sa ere? Oo din. Kasi, konektado yung tanong mo doon sa pangalawa mo ring tanong eh. Yung unang tanong mo, konektado doon sa pangalawa mong tanong. Oo. Kaya ako nang iwan kasi alam kong ako na yung iiwanan. Inunahan ko na. Ang sakit kaya bilang isang lalaki na maramdaman mo na yung taong pinakamamahal mo, hindi ikaw yung sinisigaw ng puso niya. Yung pabitaw na. Oo. Alam mo, dude, naalala ko lang din, may point sa buhay ko na na-ghost din ako eh. Nagtatrabaho na ako dito sa MBC. Dude, nakakaloka kasi, pupunta pa yun dito, tapos medyo sikat, alam mo yun? Tapos, talagang parang lahat alam na parang nanliligaw siya, parang ganun. Tapos, edi ako naman entertain, tapos first time ko mag-entertain ng maliligaw. Tama. Tapos parang, alam mo yun, ang dami na namin na pag-usapan about future na para bang papunta na kami talaga sa isang opisyal na relasyon at para magkakaseryosohan na kami. Ganong level, dude. Hanggang sa isang araw, hindi na lang siya nagparamdam. Ay? Tinawagan ko, tinext ko, alam mo yung walang kahit anong reply. Online pero hindi ka nire-replyan, hindi ka sinasagot. Ganun yung peg. Tapos dude, after 3 months, nag-post sa social media. May jowa na. Tapos may screenshot pa ng conversations nila nung present jowa niya nung time na yun. Na nag-overlap yung conversations namin dun sa conversations nila. So meaning, pinagsasabay pala kami. So dude, yung mga galawan ng ganong klaseng lalaki, like, yung very best foot forward, yung lahat ipapangako sa'yo, hindi ka pa naman masyadong kilala. Dun ko na-realize na ang isang lalaki may tendency talaga na magkondisyon ng utak ng babae. Tama. Na ipaparamdam niya sa'yo, kunwari, na interesado siya sa'yo. Tama. Pero kung tutuusin, ginigauge niya pa lang talaga kung okay kayo o magkiklik kayo. Hindi pa talaga siya 100% bigay na bigay. Pero ipaparamdam niya sa'yo na, ay, into you siya. At ang tawag doon ay love bombing. Yung tipong talagang mafo-fall ka as a woman dun sa taong yun kasi wala siyang ibang pinakita, puro kabutihan mula sa kanya. Tama. Bibigyan ka ng pera, didate kayo, lilibre ka niya, ganda ng words, everything. And all the promises that he made, swak na swak, huling-huli yung kiliti mo. Kaya kahit tigre ka, parang magiging pusa ka eh. Ganon yung peg. Lalambot ka sa kanya. Hanggang sa iniiwan ka bigla at mapapatanong ka kasi yung nabuong imahe nitong lalaking to sa utak mo, okay to eh, goods to eh. Napaka-gentleman, napaka-marespeto, napaka-makajos. So, bakit
parang wala kang makitang mali sa kanya. Sarili mo lang yung nakikita mong parang may nagkulang sa'yo or parang pangit ba ako, hindi ba ako enough. Kukwestiyonin mo yung sarili mo. Kasi parang yung nailatag niya sa'yo, naipakita sa'yo, ang ganda ng imahe niya eh. Ikaw, parang pakiramdam mo sa'yo yung sumablay. Kasi hindi ka niya nagustuhan. Pero dude, na-realize ko after few months na hindi ako na in love sa reality of him. I just love the idea of him. Yung realidad niya, hindi siya consistent. Tama. Hindi niya ako kayang panindigan. Tama. Yun ang realidad niya, na bigla na lang siyang nang-iwan. At dapat ma-realize ng bawat isa sa atin yung realidad ng taong minamahal natin. Kasi once na hindi mo ma-realize yung realidad ng isang tao at mabulag ka dun sa ideya lang ng pagkatao niya, habang buhay panghahawakan mo yung ideya na yun at hindi ka makakahanap at hindi ka matatagpuan ng tamang tao para sa'yo dahil pinipilit mong maging tama yung maling tao para sa'yo. Tama. Wala lang, yun lang yung realization ko dun sa ghosting moment sa buhay ko. Ikaw, dude, anong realization mo sa ghosting sa'yo? Sa akin naman, mali mang iwan ng tao. Sa akin naman, hindi naman ako literal na ng ghost. Nang iwan ako. Giwalay kami. Gumawa ako ng way para masabi niya rin na ayaw niya na at tama na. Kasi nangangamba ako na maunahan ako eh. Nandun ako sa point na yon na bilang isang lalaki, takot ako na masaktan. So, imbis na ako ang masaktan, ako na lang ang mananakit. Pero mali pa rin. At hindi dapat natin tinotolerate yung ganun. So, natutunan ko doon na kapag hindi mo na mahal yung isang tao or hindi mo talaga literal pa gusto yung isang tao, huwag kang magpapakita ng mga too good to be true na mga bagay. Kasi hindi mo alam kung ano pwedeng maging impact sa kanya yun eh. Yung mga bagay na pinapakita mo sa kanyang kumikinang, di ba? Pero hindi mo naman kayang ibigay talaga ng tuluyan. Mahirap, masakit, at makakaiwang ka ng damage sa isang tao na pwedeng hindi niya malimutan. Totoo yun Hindi mo malilimutan yun eh. Kasi totoo yun questionin mo yung sarili mo na ako ba yung may mali kasi nakita ko siya okay naman lahat Ang gaganda na pinakita niya. Totoo yun. And agree ako dun kay sinabi ni partner. At questionin mo na yung sarili mo na parang ayoko na magmahal. Kasi nga yung tamang lalaki na nakilala ko, parang binitawan pa ako. Biruin mo na ikaw ay nagmamahal lang naman, nananahimik, tas biglang may pumasok sa'yo sa buhay mo na nagpakita ng mga magagandang bagay na katulad niya. Ikaw pa ngayon na mapapagod magmahal ng totoo. At mahuhook ka dun sa ganun. Yung mga ganun eh. Buti na-realize mo yun, dude, no? Kasi Napaka-manipulative mo dyan. Kasi bibihira yung lalaki makaka-realize nun. Mali talaga. Mali na manipulahin mo yung emosyon ng isang tao para lang maging mabango at maganda ka sa kanya. Ako, habang tumatagal, na-realize ko, partner, na mas mabuti pala na ibaba mo literal yung pagkatao mo sa taong mamahalin mo. Hindi yung maganda, kundi yung pangit mo. Kasi dun mo mag-gauge or dun mo makikita na talagang mahal ka niya. Kasi pinakita mo na yung pangit, pero bakit pa rin ako tinatanggap nito? Yun lang ang naging sukatan ko. So yung nakilala ko, yung taong mamahalin ko, pinakita ko kung ano ko. Ito yung buhay ko. Ito yung lifestyle ko. Ito ako. Ngayon, mamahalin mo ba ako? Pero alam ko sa sarili ko na kapag may taong nagmahal pa rin sa akin at yumakap, handa akong magbago. Doon ko papakita yung kabutihan ko. Yun eh. Para sa akin, mas mahirap ipakita yung kapangitan mo. At mas madaling maging mabuti nga na pinapakita mo. Mabait ka. Pero yung kasamaan mo para pakita mo, mahirap yun. At saka dude, pag naging vulnerable ka na sa isang tao, especially sa partner mo, ibig sabihin nun, tinanggal mo na yung ego mo sa sarili mo. Tinanggal mo na yung, binaba mo na yung pride mo. Ibig sabihin nun, binalatan mo na talaga ng buhay yung sarili mo dun sa taong yun. Tama. It's take it or leave it na. Hindi kayang gawin yun nung
nung lalaking nakilala ng caller Caller natin. natin. So, ibig sabihin, may reservations pa siya towards you. So, hindi pa siya yung tama para sa'yo. Agree. Well, dami natin realizations Ganda, ngayong no? gabi. Ang ganda ng call natin ngayon. Anyway, mga kabisyo, muli, maraming salamat po at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At nakasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Maraming salamat, kabisyo. Mamaya ulit alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw tayo magsama-sama sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Purple, handog po naming awitin sa inyo. At sa'yo ay awitin ni Michael Ducci, Binaliwala. Metro's #1 Love Radio. Basic!